welcome to our channel. This is Tere, Ate Tere, Mami Tere. Hello, magandang gabi sa inyong lahat. Today is the last day of January. So, 31st ngayon. So, long time no see. Long time no updates. So, yun. Welcome 2021. Thank you doon. Nakikita ko may nagtatanong, tapos nadadagdagan kami. Pasensya na kung hindi ganun ka-active kasi nga po may mga pangyayaring hindi lang inaasahan. Yun. Pero anyway, hopefully magiging kami ulit. Kahit pa paano update every now and then. So ngayon, ang gagawin natin is mag-a-unbox tayo. Unboxing with Tere. So, ito, ano ba to? Oh, okay. This is an organizer. Yung pencil, or parang para sa study table ng mga bata. Ni Kenneth at saka actually ni Kyle na nga lang eh. So, ito na siya. So, i-unbox natin to. Ito yung organizer na nakita namin sa Shopee. Parang wood organizer siya eh. So, unti-untiin natin siya. So, ito siya. So, I think, since ito ay may mga ganitong maliliit na na ganito. So, anyway. So, ganito siya. Ayan siya. So, dapat maging ganito siya. So, i-unbox natin to. Galing to from Shopee. Parang 159 lang siya. Second na i-unbox natin. Ito rin. Ito naman, pinag-ipunan ni Iman. Ito yung condenser ata to eh. Condenser mic. So, ito, napainitan na to. Na-disinfect na rin to. Yung una kong biniling headset, hindi nagpa-function. So, parang kailangan talaga is, nahirapan si Kyle sa, online class. So, tignan natin to, unbox natin. Okay. Ito yung condenser. Ayan. Tignan natin, ha. So, ito siya. Ayan. Ayan. Okay. So, may mic. Ooh, may mic siya. Ganda, oh. Ayan. Tapos, ito yung cord. Ay, nalaglag. So, ito yung foam. Tingnan natin. Kabit natin. At ito yung stand. Wow! So, ito siya. Wow! Ano to? Alam niyo naman, hindi ako marunong sa kung anik-anik, pero feeling ko ito para dito. Oh, ito. Ito siya. Ay, hindi ko siya alam. Pero anyway, ito siya. Papakita ko na lang ulit. Pero hopefully, sana ito maging okay. Ito rin. Ito yung ito siya. Walang. Pero bahala na. Ayan siya. Yun. Ayun. Laki, oh. Hi! Yan. So, pwede na akong kumanta, diba? So, ito siya. Hindi ko alam kung paano siya lagay. Oh. So, anyway, ito siya. Kompleto naman siya. And last but not the least na unbox ko, this is from a friend na support our sariling kaibigan. Support natin yung mga tayo magsuportahan.
mga magkakaibigan na may business. Yun. So, ito, ang make your own bubble tea. Yan. So, ito worth, ano ba to? $299. So, alam ko, meron na rin ata sila sa Shopee. So, check nyo na lang yung, Orizuru. So, yan. Titignan natin. Since gabi na, mag-unbox lang tayo. Oh, okay. Ayan siya. Ang cute. So, ito. Yung laman nito, so, dun sa mga hindi, maganda kasi, ang ganda ng ano nila. Merong 4 na straw. Reusable na cup. Yun. 2. Ang ganda. Yan siya. So, ito siya. Ang cute. So, yun siya. Unboxing natin to. So, yun. Ayan. So, 2. Isang blue, isang make your own bubble tea na pink. Ang ganda. So, yun. Baka naman. Sa susunod. Anyway, joke lang. So, ito siya. Ang galing. So, itong 300 na to, 299. So, ito siya. Tapos, may 3 na 4 straws. Tapos, ayan siya. Meron din siya. Ito yung naman. So, maganda kasi, parang naka-measured na sila. Measured na sila. So, parang, hindi ka na mahirapan kung ano yung lasa nila kasi, eto na sila. Parang, measured na sila. So, merong non-dairy creamer. So, yan siya. Sorry. Tapos, meron siyang brown sugar. Sukat na sila, diba? So, parang mix ka na lang ng mix. Ayan. May brown sugar. Brown sugar ang kailangan. Tapos, ito yung black tea. Ewan ko kung ba ano. Pero, mukhang maganda to. Black tea. So, yan. May black tea. So, to. And then, meron ding dark chocolate. Ito yung kailangan. Kasi, in-order ko dark chocolate. Yung sabi ko yung healthy na pwede sa akin since hindi na ako pwede sa dairy. So, yun. More on non-fat. Tapos, yun nga, non-dairy or mga sugar, less sugar. Tapos, ito yung fructose. Ewan ko kung paano ito. And then, ito yung pinaka hindi magiging milk tea kung walang pearl. Diba? Tapioca pearl. Yun. So, yan. Okay. So, yan siya. Marami sila. Teka, lapit ko. Ayun, no. O, kita nyo. So, yun. Ito na yung kalat ko. Lagot tayo kay Tenet. Tapos, ang laman nito, ito, make your own bubble tea, DIY milk tea, and fruit tea kit. So, kit siya, diba? Tapos, thank you for purchasing these bundles. Your purchase means a lot for our small business. So, ito, meron silang butterfly tea teas, meron silang fruit teas, meron silang milk teas. So, yun. Tapos, ito, by bundle, oh. Ayan, oh. Nakalagay dun sa loob ng box nila. Meron silang bundle A, $299. Ito yung binili ko. Meron silang bundle B for $499. Tapos, meron silang bundle C na $799. Tapos, meron silang easy guide to cook and brewing. Kung paano, how to make itong ang bubble tea nila. Tapos, crafting your milk and fruit teas. And then, bonus recipe to try. Meron silang ganda. Ang cute. Ang galing. DIY. So, yan. So, ito lang. Yun. Thank you very much kay Ate Sally. Baka naman. So, please subscribe Ate Sally at saka sila Ellen. Sana mag-subscribe kayo sa channel namin. At saka yun, gagawin namin to at i-update ko kayo kung paano itsura at anong lasa niya. Okay? So, maganda siya for bundle A. Yung gusto nyo munang tumikim para kaysa yung may advantage kasi pag ito yung binili nyo, diba? Hindi kayo nagmamadali, tapos long drive, halimbawa punta kayo sa kung saan, pwede nyong panregalo din, diba? Oh, ang ganda, ang daming magandang magagawa nitong DIY bubble tea, make your own bubble tea from Orizuru. Bakit kaya Orizuru? Diba? Tatanong ko yan sa'yo, Ate Sally, sa telepono.
Yun. Anyway, so yun, thank you so much. Thank you again. At eto na. Eto na siya. Ay! So, eto na siya. O, diba? Akala ko pagkalaki-laki. Pero, eto na. Yun! Ang dami kong nagawa ngayon. O, yan, diba? Ang dami kong na-unbox at nagawa. So, eto na yung una ko kanina in-unbox. So, gawa na siya. So, hopefully, maging ayos na yung mga pencils nila Kyle at Ken. Minsan ako rin, kailangan ko. So, yun. Meron siyang drawer. Ang cute. Ang cute naman niya. Diba? Ayan. So, tapos yung link kung saan to sa Shopee siya. Ayan, diba? Ganda. So, iba-iba. So, bahala na. Ito, ang ganda. Kanina pa to Okay. So, anyway, ayan siya. Ang ganda. Tapos, ito yung kay Orizuru, kay Ate Sally, and kids, yung mga anak niya. Hindi na kids na yun, dalaga na sila. So, anyway, thank you. Thank you. Ito siya. Natapos na rin. Ayan, ikakabit. So, pagka... Kinabit din. Oo. So, pagka ito na siya, na-assemble na. So, pag sa school lang, kahit wala ng foam, so, to siya. So, hopefully, maging okay to. Tapos, pag gusto sa music, halimbawa, di ba? O yan, pag feeling mo, singer ka, ganyan. Ganito to di ba? Yan. Tapos, nandito siya yung, yung foam. So, yun. Insert to. So, hopefully, maging useful to kay Ken, sa kay Kyle. So, yan siya. Ganda rin siya. Di ba? Ang Ito galing yung holder kong- ng Ayan. Ito yung holder niya. Sa parang stand. Yon, so dun siya. Ang galing ng ko. So pahabol lang to. So anyway, thank you again for watching. Bye!